programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyayari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Madirusing, ano na kita hamon? Pagpili na lang inukuhan para liton, ha? Akin atuod ka man. Battery lang ngayon chunilas na para liton. Naginupod ka pa ako nga mabaog ka. Nga may naman dito ha akong baligyan nga chunilas ngayon battery. Nagbubot ka nga mabaog ka. Para mo tayo nga napatagumlag din, he. Para mo tayo nga kuantak panik diri garahit mga magpaso nga lugar. May gara inihingkuan, aircon. Nga mabaog ka, ay pag-inesplikare. Ito mo nga tayo naging babakbak. Arangasya. Natiluwag ka, padawat na bati. Of the lugod ali ako, mabalta kong chinilas para kan unak. A few moments later. Hello, ma'am. Good morning. How may I help you? Pili na, ma'am. Pili. Ma'am, may daka mo dinibaligyan nga kung ang chinilas nga Spartan. Ang laig na kan unak. Ma'am, kailan mga sapatos po ang dini nga section? Sige, ma'am, ang kuwan na sapatos. Ang karang grade 3 la. Hoy, madirusing baga na amasang kaman. Direct pa nga masiri ka nga karang grade 3 la. Igatagit sa CTL. Ilatuod ka man, pariho na ka pariho. Numero 9 na lang, ma'am. Mabaog ka? Direct na ka ulit ka numero 9. Baliw. It numero 6. Rimpuan, maigulat ha iga. Na amasang kaman. City 1, born in shoe size 6. City 1, born in shoe size 6. Ano nga baga nagbabandilyo ka pa? Napaligman la ako. Oray bayak sala. Ang ari nga sa Rosing, pagkita na pagkita. A few moments later. Madi na po niyo sapatos. Thank you. Pagbayad na po ka mo, ma'am, hakuan, ha, counter. Sige, ma'am, salamat. Pwede lagi hapon ni unak sapatos. Ano man, ma'am, kuan ini? 1 month to pay? Nga makaog ka, Rosing? Dirang dilikuan, ibon, o ano man lang hakuan, urutangan. Or din utang. Ano nga sa maning nga makaog ini madagdili kwarta? Kaamo init kwarta, dahay. Naglugit pala ini. Ma'am, 590 po ang iyo baraydan. Ano ini, ma'am? Waray tawad ini. Madagdili man po ang kanang senior citizen nga card. Ibani niyo, ibani. Mabaog ka, Rosing. Diri ito medisina nga ginpalit ka